Sa mapagpalang araw po, yun, binamano natin si Sir Brian. Dito tayo ngayon sa baluarte nila, Balderas Builders, sa kanilang farm. Yun, hindi ako nakapunta kapon kasi nasira yung motor ko. Kaya ngayon ako, ngayon natin isushoot yung chihuahua nila. So kasama ko na po yung kinalboy nila. Alright. Dami. Sir, pinahit na? Saan, sir? Let's go. Kita kayo? Na-stop na nila. Ano kaya sa Santa Barbara? Architect. Wala pa. Tiyawa ka muna naman, sir. Sumasampa naman na ata to. Tira boy, sinanatas eh. Magaling na si Rambo umalgo. Tawa ka man. Guys. Nabuntis yung nasa ulit. Nagsakit? Hindi ko mamatay. Ayan, ayan. Ano, ayan. Bakit? Wala kang maglapa. Dugo daw. Sa dugo? Kaya lang yung AI. Ha? Dugo na. Ha? Blood test. Ay, may kuto ba? Okay. Atake lang. Dahil yung kaya niya, basa. Ba't kaya? Nakain na siguro. Nakain na. Hindi mo kami. Ganda na na. Magit yung dalawa yun mo. Saan siya? 19. Hindi ka na magaling na si Rambo. 19 pala. Sa'yo din siguro yun. Ayun. Ayun. Lumagaling na to. Sumasampa na. Sana makuha ngayon ito. Sayang, hindi
Hindi nakuha yung dalawa ng loko. Sir, papatay na nga yung video sir. Pindutin mo yung red.